Mga kaibon, maraming salamat po. Welcome back sa YouTube channel natin. Kumusta po kayong lahat, mga kaibon? For sa uh, video, sasagutin natin yung katanungan ng mga kaibon natin. Ito po yung unang katanungan sa akin ng kaibon natin. Ang tanong, uh, sir, pasabay po sa next video. Ang tanong ko po, ano ano pa uh, pwede project na malapit sa price range ni Lotino Opa? So mga kaibon, disclaimer lang, ang isishare ko dito ay base lamang sa kaalaman ko at karanasan ko sa pag-aalaga ng mga ibon. Doon sa mga kaibon natin na gustong mag-project ng mga lutino opa na abot kaya, ito po ang mga pwedeng uh, gamitin natin na parisan. Uh, gumamit tayo ng split opa, split ino na kak, pwede natin yan iparis sa uh, kahit po normal na hen, basta po split din sa ino pwedeng pwede na po yan maglabas ng mga lutino opa. Pero swertihan talaga ang ganitong klase ng parisan. Pwedeng maglabas agad, pwedeng hindi sa unang klats or kaya sa pangalawang klats, pwede sa mga susunod na klats or kaya naman pwedeng pwede yan maglabas sa unang klats. Swertihan lang po ang uh, ganitong klase ng pagpaproject. Pero kung uh, magpaparis ka ng ganito, mas maipapayo ko. Kung meron ka pong uh, lutino na visual na hen, mas maganda doon mo na yan ipares yung split opa, split ino mo na kak para mas maganda. Kumbaga mas mabilis yung uh, kargahan dahil uh, meron na tayong visual sa parisan. Basta i-make uh, sure nyo lang na siguradong sigurado rin yung karga ng kak na split opa, split ino. Or kaya naman ipares mo yan sa yellow bulls na hen. Yung split opa mo na split ino, pwedeng pwede mo yan ipares sa yellow bulls na hen pwedeng pwede na po yan maglabas ng lotino uh, Lutino Opa so pwedeng pwede na po kayo mag project sa ganyang klase ng parisan ah uh, mura lang po ang ganyang klase ng parisan mga kaibon pero naglalabas din ng visual pero yun nga swertihan mga kaibon pangalawa ng parisan ah uh, pwede kayong maggumamit ng ano ah uh, halimbawa split opa split ino ngayon iparis nyo po sa opaline na hen na split din sa ino so napakagandang parisan yan medyo abot kaya naman ang ganyang klase ng parisan maglalabas pati yan ng uh, lutino opa pwedeng mag pwedeng mag -hen. pero ang ganyang klase ng parisan nag-aanak din po yan ng normal na hen kapag po nag-anak yan ng uh, normal na hen ang ID nun uh, normal hen, possible split ino so isa isaing ko po ang magiging ID ng mga magiging inakay niyan. Kung halimbawa po, ang parisan po ninyo split opa uh, split ino nakak at ang kapares opa opaline na hen split ino. So ang ganyang klase ng parisan maglalabas po yan ng lutino opa sa visual. Pwede yan maglabas ng hen, pwede yan maglabas ng kak uh, sa visual uli, pwede rin maglabas po yan ng normal na uh, lutino na hen pwede po yan maglabas pwede rin po yan maglabas ng uh, lutino, split opa sa mga non-visual ang pwede po yan ilabas na hen, possible split ino, pwede po yan maging cock, pwede po yan maging hen maglalabas din po yan ng normal hen, possible sp split ino, kagaya ng binanggit ko kanina at pwede, po, pwede rin po yan maglabas ng uh, split opa possible split ino so yan po ang pwede niyang ilabas ang kagandahan sa ganitong klase ng parisan dahil pwede yung maglabas ng visual lutino opa na kak. So napakaganda ng ganyang klase ng parisan. So yan pong dalawang yan, yan po ang masasabi ko na abot kaya na pwede nating i-project dahil merong uh, presyo din na kahit papano yung mga back to back opa line split ino. So yan po, abot kaya po yan. Kayang-kaya nyo po yan mga kaibon. At uh, ang kagandahan dyan, ah, uh, maglalabas din ng mga visual. So doon sa mga nagpa-project mga kaibon, huwag po kayong maiinip dahil ang pagpa-project swertihan po yan. Kung ipagkaloob sa atin ngayon na maglabas agad ng visual, unang klats pa lang, napakaswerte natin. Kung hindi man maglabas, sa mga susunod na klats, pwedeng pwede yan maglabas. Basta sigurado ang karga, lalabas at lalabas yan. So yan po ang unang katanungan sa atin ng kaibon natin. Sana po, nasagot ko ng maayos. Ito yung pangalawa. Uh, sir, tanong ko lang mas may malaki ang chance na kumarga ang ino sa mga naging anak na olive green kaysa sa normal green opa. May kinalaman kaya klase ng green ang pagiging split ino. So dito wala pong kinalaman ang kulay. Sa mga naka-split mga kaibon, ang peret ang pinagbabasihan dyan. So wala pong kinalaman ang kulay. Kahit sa ang kulay, basta po sigurado ang kapares. For example, meron kang lutino, pinares mo sa olive green. So doon sa mga inakay niyan, lahat po yun, split na yan sa ino. Kahit nga po magpares kayo ng, for example, lutino kak, ipares ninyo sa wild type na perso. So magkaanak yan, hybrid. Kahit hybrid yan, dahil uh, ang kapares niya lutino, lahat ng anak po niyan kahit hybrid 'yan, split po 'yan sa ino. So wala pong kinalaman sa kulay. Bumabase po tayo doon sa uh, pinagmulang parent. Regarding dito sa mga ino, naituro ko na halos lahat sa inyo ang uh, mga sekreto patungkol dito sa pagkilatis na merong mga dugong ino. Kinakailangan na lang doon it is breed po ninyo. Meron tayong mga vlog kagaya ng parblue kagaya ng blue, kagaya ng green. Yan ang mga sinasabi kong kulay or mutation ng yan. Tinuro ko po doon sa mga vlog ko kung ano ang kulay ng par blue, kulay ng blue, kulay ng green. Ang merong dugong ino na posibleng merong dugong ino nang nagbabase lang tayo sa kulay. So marami tayong kaibon ang nakaselect doon at uh, marami rin tayong kaibon ang uh, kumuha ng ganong klase ng kulay at nagko-comment naman sa atin na yung nakuha nila na tinuro kong kulay, naglabas nga. tinisbread lang. Ngayon, tinuro ko pa rin sa inyo yung mga disino. ah uh, disino, yellow bulls, white bulls, pastel na meron mga posibleng dugong ino na kinakailangan lang natin itis breed sa merong dugong ino once again ang mode of inheritance ng mga ino autosomal recessive kaya kailangan parehong uh, parent dapat merong dugong uh, ino para makapagpalabas tayo ng visual doon sa mga binanggit ko kagaya ng yellow bulls, white bulls pastel, disino kapag merong kayong ganyan kumuha kayo ng siguradong merong dugong ino na alam talaga ninyo siguradong sigurado na meron siyang dugong ino Ipares niyan, it is breed ninyo at maglalabas po 'yan ng visual. So, 'yun po ang pangalawa. Pangatlong katanungan sa atin mga kaibon, bakit po kaya ilang taon na pares ko pero lagi pong baog, nilalabas nilang uh, itlog. Pero sinunod ko naman yung mga tips sa YouTube uh, para sa mga breeder pagpakain, pag-alaga, naguguluhan na daw si Sir. So, may papayo ko kung mayroong mga kaibon tayo na nakakaranas ng ganito dalawang klats tatlong klats hanggang tatlong klats lang nagme mate naman okay naman pero pag nangitlog walang laman kung meron po kayong mga ganito nararanasan po ninyo ang ganitong uh, senaryo sa mga ibuna ninyo dapat dalawang klats pa lang uh, pwede mo nang biyakin yan kapag palaging ganyan lalo kung nakikita mo na nagme mate naman sila kaya po sa ganyang klase na uh, laging walang laman yung mga itlog, mas maganda dyan. Binibiyak po, baka hindi sila compatible kaya hindi nakakabuo. Meron pong ganyan mga kaibon, hindi lang po yan sa tao. Sa mga alaga natin, meron talagang ganyan na kahit nagme-mate, okay naman. Suwabi naman yung pag-alaga, pagbigay ng vitamins. Pero pag nang itlog, walang laman. Unang-una, Uh, dalawang clutch or tatlong clutch, mas maganda niyang biyakin. Pero, bago ko po uh, anuhin sa inyo na uh, isuggest ang ganito, alamin nyo muna yung pinakang history ng ibon. Unang-una, baka po nabili, pa, nabili lang ninyo yung ibon. So, mas maganda, alamin nyo muna yung history. Kapag uh, ganyan, tanongin nyo ang sailor, uh, ilang taon na ba ito? Dahil nagme-mate naman, walang laman so baka masyadong matured na yan kasi minsan ang isa ring dahilan na kung bakit laging walang laman yung mga uh, itlog nila kapag kasi masyado nang matanda yung ibon talagang may pagkakataon na na kumbaga nagmenopause na rin yung ibon uh, wala na rin talagang uh, maibubuga, wala na rin talagang similya kapag sobrang tanda na ng ibon pero kung yung ibon ang yan nabili mo bata pa or kaya naman alaga mo talaga yan na ikaw na nagpalaki nagpagulang tapos ganyan na uh, nagme mate naman tapos walang laman mas maganda dyan biyakin baka hindi po compatible pero kung nabili mo lang at talagang uh, baka sobrang tanda na yan kahit nabiyakin mo po yan ipares mo yan sa iba talagang wala rin mangyayari dahil mas mature na yung ibon pero kung bata pa biyakin nyo po para at least malaman ninyo baka hindi lang compatible. So yan po yung uh, katanungan sa atin, ha pangatlo. Uh, pangapat na katanungan sa atin, pangapat na ba ito? Uh, good day idol, tanong ko lang ilang days ba magmulting ang mga alaga nating lovebirds? Hindi kasi natin masasabi na uh, kung ilang days yan. Halimbawa po, ang kadalasan na nagmamulting... 6 uh, months months, magsi 6 months. Nagmo-molting 'yan, mapapansin mo lang kasi na nagmo siya kapag palaging maraming lagas na balahibo. Doon lang natin malalaman dahil ang pag ng mga ibon natin, minsan sa 5 months nga naglalagas na 'yan. Meron ng lagas-lagas na konti lalo sa part ng uh, likod. Kapag naglalagas kasi 'yan, hindi naman sabay-sabay na nahuhulog. Hindi naman sabay-sabay -sabay na nawawala yung balahibo kumbaga paunti-unti lang yung paglagas. Pag 6 months niyan, yung uh, pa 7 months, pa mature na, kapag nakapag-molting na yan ng ganyan, mapapansin mo yan, minsan uh, maraming laglag na balahibo pero hindi rin niya nauubos. Kung uh, kumbaga, nalalaglag yung ibang part, tumutubo yung ibang part, nalalaglag yung ibang part, tumutubo yung ibang part. Pag 6 months pataas, pag nag-molting yan, pag natapos, sa experience ko alas inaabot ng ano, minsan siguro ko mga 3 weeks mga ganyan siguro or uh, isang buwan na talagang tubong-tubo na yung mga balahibo or humigit pa kasi kapag naging kompleto na yung balahibo sa molting na magsa 7 months pagtapos niyan mga kaibon ano ah talagang magiging ready yung alaga natin for mating na lalo yung mga kak talagang magiging ready at mapapansin mo sa pagitan ng pagmumulting niyan mga 6 months hanggang uh, pa 7 months yung ibon natin sa karanasan ko mas maganda uh, wag nating istresen, dahil minsan halos wala ring ganang kumain yung mga ibon kaya parang medyo namamayat, siguro dahil masakit din yung katawan nila kapag nagmo kaya siguro wala ring gana uh, kumain pero ang kagandahan dahil uh, uh, kapag kasi natapos na yung pagmulting yan, niyan kumbaga bumabawi yan ng kain tapos pag uh, okay na yung katawan niyan. Yan na yan, magsisiga-sigaan na yan, lalo yung mga kak dahil gusto na niya na makipag uh, ano sa mga hen dahil ready na kumbaga. So siguro mga 6 uh, mga isang buwan or humigit pa yung tinatagal. Di ko rin kasi matantya yan mga kaibon kasi talagang basta nakita ko na maraming lagas na balahibo tapos tinitingnan ko na mayroong mga tumutubo-tubo na balahibo So yan po uh, talagang nagmumulting yan Minsan inaabot ng mga isang buwan siguro uh, Para mag, manumbalik lahat yung balahibo nila So yan po ang uh, sa experience ko mga kaibon sa pagmumulting, Kaya magbibigay tayo ng konting uh, tips Kapag molting yung mga alaga natin Huwag nating istresen mga kaibon Huwag nating huli-hulihin Dahil masakit po talagang mga katawan yan Kapag ganyan hayaan lang natin na uh, makarecover makatubo yung mga balahibo para hindi ma-stress gaano yung alaga natin. Dahil kapag uh, minsan, talagang nakakaawa kung huhulihin natin tapos uh, galaw ng galaw, uh, talagang uh, kumbaga parang maga yung mga balat nila. So yung mga kaibon, uh, ito yung huling katanungan sa atin. Pwede ba tatlo sa sila sa kulungan, dalawang babae at isang lalaki? Salamat po. Pwede naman ang tatlo, wala namang problema yan kahit apat or lima. Basta wag mong i-breed. Wag mong lagyan ng nest box. Kung nga uh, uh, pagsasama-samahin lang, okay lang po 'yan, pero wag nating i-breed dahil talagang uh, hindi na 'yan, hindi hindi rin po 'yan mag uh, talagang mag-breed. Uh, dalawang hen tapos isang kak sa loob ng isang uh, cage. Hindi rin 'yan mag-breed uh, sila mga -ibon, dahil di naman alam ng kak niya kung alin ang paparisan niya. Dahil kapag nag-bond, dahil ang alaga natin, minsan, masasabi mo talagang napaka-loyal. Kahit nga ilayo mo silang dalawa, kung talagang solid yung samahan nila, talagang hinahanap ng kak at hinahanap ng hen. Kaya hindi natin yan uh, mapag-breed. Dahil kapag pumaris yan sa isa, focus lang yan din doon sa isa. Hindi po yan uh, pupokus din sa isa. Dahil kapag pumokus siya sa isa, yung kak, titirahin siya ng uh, kaparis niyang uh, hen yung uh, isang hen din. So hindi po magbi-breed ang ganyan. May mga paraan para mapag-breed po ang ganyan pero hindi po sa isang uh, cage at isang nest box. Territorial kasi ang hen. Kapag dalawang hen ang gagamit ng nest box, rambulan po yan at mag-aaway at mag-aaway po yan lalo kung paitlog na. So kung uh, pagsasama-samahin lang, walang nest box, okay lang kahit lima. Pwede po yan dyan. So yun po yung mga katanungan sa atin mga kaibon. Sana po nasagot ko. Maraming salamat po. Hapa birding sa ating lahat. God bless po sa ating lahat mga kaibon. Thank you po.